Fighting out in the blue corner from San Jose Council, John Anedesa. Third minor Alfredo Saulo Jr. Dai, setelah. Yo. Arah muda. Okay. First round. Bombet, ayo. Merupakan bagi kawan. Action po dyan, Andy Muya, Kandabanoy, kalaban po si Marlon Derek Cantigao. Problema po. Salute. Yan po correcto kami yan kay Tony Pedro. Tagalaganoy yan, Tagalaganoy. Bago muna. Ako naman. Ano, kaya ba? Kaya ba? O baka ang buksingin ko bisa ko pwede kayo. Malay mo. Actually, may punong ka. Pinansin mo sana. Pero baka may nakaligaw ka. Buksing ang nilabanan mo noon. O, time. And the round number 1, a fight between Jehoshaphat Saba. Andy Muya sa red, Marlon Derek sa blue. Sunod Ano, kaya na? Kaya? Okay. Lupakan po, teman-teman. Inakulit na kinala, yang sunod po niya ng laban, Andy Muya sa red, Marlon Derek sa Honorable Mayor, GVP Lapid III. Winner,
of the contest on the red corner, Josaphat Sama. Tapos sinagawad Bong Kamara ng taon